Ito. Gusto ba kaya ito? Pag di ako lang yung sabi mo, nagpunto na. Nakahanap ako. Hindi mo kayo sinagtatanong, maghanap ako kung parang kayo sa mga alalay ko. Isisyan this man. Kung saan natin, maraming parang. Ayan. Mahanap ako, maray-baray. Mahanap ako, kumakain ng sinilang, nagsisilita lang dahil sa akin. Ayak na ka tumala, sabi niya. Natutuwa na ako dito. Tao na ako. Natutukan. Thank you.